Semua itu kaya. Ay, di na ako marabuot. Kada kang gusto niya. Nasulog sa dito. Kita ba yung demon ko? Pinola! Green. Tama na, Ton. Dire. Nas na tayo na. Joker, oh. Ito yan. Kung ginugurugulpi mo kaya, amig alisan to. Ginugurugulpi mo. Mapakyaw. Grocery ka na naman. Ako na po ito mga butang. Mga argala. Oh, bola, laro na. Mga pasiguro. Ay, kakilol. Tuman ka na may sumatala. Sabi mo, Bigoy? Abrihan mo na, Yawsad. Bola, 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 bola. Ano sa mga daw? Alas? Binabasang Pinola! Galing mo sa kalat pa yung tulog. Ay, bulit mo na yan. Kaya ron. Pera-pera dyan tayo. Pera-pera. Magbibigay ka ng pera sa akin. Ako na. Sorry.